Sabi pag uwi ko kanina, nagaligo ako. Nagtitirahan doon sa taas ng ng kama ni Payat. Para sa lalaki. Loko yung dalawa na yun. Patag tayo siya. Nagano yung dalawa loko puta yun Gusto na tagay, walang babae puro lalaki. Ito na. Ayos. Anong tawag niyan, pre? Shit. Sino bino? Putok. Ha? Putok. Saan? Are. Kaya pumasok ang tubig na, no? Oo. Ha? Are. Ayun, may tubig na nga. Oh. Sa number 3. Ano yung ginawa ko? Wala ko. Ito. Dano. Namayos pa yan? Ayan. Yan. Ang bababa to po. Yan oh, ang dami. Isa. Dalawa. Yan oh. Dalawa. Tatlo. Apat. Oh. Aray po. Isa. Hindi kita. Dalawa. Tatlo. Apat. 5. Sinigang. Drain mo nga yung tubig. Bakit na hugot yan? Ibig sabihin walang bolt na rito? Kuha ko na yun, pare. Yung bot. Ah, Dalag ko. i-drain mo nga pre. Langis. Langis. Ano mo yun, nanin? Ilalim. Ilalim. Yan. Okay. Sige, bitaw. Sumabot po. Labas mo na. Labas mo. Okay, nakakapag yan. Ako, may ground pa. Sige, dito naman ito, sa baba. Diyan na lang muna. Ito na lang. Dito lang makin natin tataan. Oo. Hindi kakalagay pa dyan. Hindi, wala na. Buwan na namin yan. Abot ko yung chilas mo. Alin? Chinilas kayo. Hindi ako makapak ng ayos. Isa lang, isa. Sampai. Ano, may support. Dali. Oh, Wala lagi ito. Talikod na. huwag mo ito ko na ano, mag-itilitin ka. Saan tumama? Isa. Ano, saan tumama? Ay, may tinamaan na ano ha?
Kumikot ang ano. Doon natin dalhin sa likod. Na. So, ito po ang problema, damage po ito. Pantayan dito sa kabila. So, ito, wala. Palit ng block.